Hindi yan. Ibasa tayo ito suratin. Pagkasalitaan ni Rodi ka na Pauluan, iso, tiim muna. Idi, kalman lang. Idi kalman laeng manong nemi ta nagtitit ti cellphone ko. Kadisdisok laeng manong nemi ti an panagano kotsara kenilyanera. Naliplepas ko nagpalitada pag sumatan nga kalasinggo. One, nalpas man yung tinagmalmalim manong nemi nga pa nagtrabaho iti construction may saak nga masun. Ini mapang ko kitain cellphone ko manong nemi text ti saan ko nga mamo samot nga nakapunbo. Inopen ko. Pare, numasangom, umay ka ditoy. Adda ni bakit mo ditoy. Adda kasinsinubo ng lalaki. Oh my God. Saan ko yung kaskaso mano? Imbag ni ko hindi ginigamit ko manong nemi na panak naglabar. Nagtaramos kalpasan na. Nagsukata ko. Pinagbado ko manong nemi di badok na agawid. Nakamotorsiklo ak mano. Suit service ko. Ili pa ko nanak ni Foreman. Rudy. Sir, boss. Agawid ka kanin. Sampai yun, ang dapapanan tayo. At gawa abis birthday. Nagparty ka no ti aso. Eh mamubagbagagit, may party aso. Wow, mayat ti aso. Ngam no ibaga karnero ko lang na nakuha. Hanapin boss ti pinartida. At kanupes ang kabasit nga kuha. Adobo nga karne banyas. Dako. No, makapulutan ka kada kita. Baka mamansum to rabi ini pa ka mo. Una nga, adamat nabasak ng text dito boss. Pare, numasangom umay ka dito ada kasinsinubo ni pakat mo sa bali nga lalaki. Huh? Maaramid kang kanilindan ay dyan. Hindi pa lang agat atapak eh. Takasla sa nga mabnek, kasla nga mabnek kanya. O may anak yun ha. Pagyaman ng tao pa anak mi. Ano kas pagarigan tagsina kami. Awan ti mapektaran. Tatakayat mong isina. No mapanagnaga ka talaga ang pudno lipliputan na asawa. Talagang isina. Mas dawak eh. Nagbali na ka na pudno kayong kuha na. Ngayon, sambat nga nagbali nga na pudno kanyak. Nung pepeso. At siguro pagkurkuranga mabanog med na tao. Siyempre, nagsin trabaho ti construction ng hurog ka rin. Siyempre, ada nagdigunaway nga oray mayat isuna. Nadi, tsakita, nabanog ka gano'n. So, nga sa mong mga balaw ni bakit mo. Nangaruna, no, talagang nga, no naaram ko nakid. Hindi ba lang, ar-armak ni bakit ko, kita, amo kong nga naaram. So nga, alistok nga ron nga na pasumbat eh. Hindi ba, aklunan na. Check-in nga dagos. Uri no saan nga sikatin muna? Uri no sikatin muna kung ako ba? Saan nga siyak eh. So nga kumakahit hindi nga kasar. Tama nga no nagkaraw dati nga babae ko na. Hindi man napay nga ron. Ay sumat talaga tanay ka rin. Baling asawak. Ngayon kastoy man. Lumalamis kanyak. Ada din ba nagat-atap ko? Ita ada nang i-text. Di mo kaya't mapaneknekan nga ron. Baba mo. Mapanagnek kakman numunusan, mamati ako. Adan sa baling nga mga aramat, gumamgamit iti asawa. Adan sa baling nga rumamprabaw kang kuwan. Gabati kas na panagatap ko, mapukpuko kumatan ti amor ko kang kuwan. Sina no sina, nasiyat no. Tapos kas ta, isar din na't manglipot kanya. No kaya na, adada nga lalaki ti baka kaya, di ba? Una, maramit pa di babae, ang di lalaki. Manong nemi si Murtak kani Foreman nakaskot sa isunak at nakamoturak manong nemi at kinalubong ko kaduami
kanadamit kinalugan na itikot sen. Madaman ti inom ken pulutan manunimi iti napanami ket adda na kasaga ng alamisaan para kadakan. Forman, Mr. Forman, dito'y kayo. Nakaready. Adda alamisaan para kada kayo. Mano kaya? Bale, inom kam lang. Sige, umanay kayo kada ito kalamisaan. Kompleto ito ini. Ada mga yati beer, gin, brandy, ken whiskey. Bahala kayo. Ada kayo, ano kayo siya? Gin kanyak, boss. Nagpulutan ti aso. Masapol nga gin, ti brand ko tam, no? Ada mang tunaw, kada jay, awan. No, sige ka rin. Rogyan na yun. Hindi tadaman na nag-text mo nung namin yung cellphone ko. Umaykan. Ang dadabay lang. Tinaksbakan. Bili mo baling na picture, bida? Saan taman nag-gayam iti messenger? Di, isearch mo na account ko. Ta-isend mo na tayo na messenger ko. O saan nag-gayam, sumreklat na. Kinunakmat ng text back, manong. Sige, orahin nga ron. Manong nemi, diyak na pupuutang na darakkel ti tao. Hoy. Rudy, darakkel mo na taog mo, kaya nagmotor ka. Hambad lang arod ng 4 wheels talaga mo. Ano yan, papaspasamak kang ka? Na problema? Dati bagak kang katay, boss. Pumud dun sa amin. Ay kang ka, nagtitit man yung cellphone ko. Ti messenger, manong. Lukatak. Nakaw. Di asawa ka ng peso. Ken kasla amok ti lalaki. Masansan no ka makitkitak na agsasarita na. Ha? O di kagpungto na kasla no nyaman ti pamarik na kam. Pud no, boss. Talaga lipliputan nagtasawa. Sika mo pa lang ti lalaki ng liputan ti babae. Sika at manglipot ti babae nga saan ti lalaki at maliputan. Kuna. Pumili ka na, no? At kayat mo, kursunado mo ito yung kasukat na. Medyo man eh. Medyo, naka-yellow. Mayat deta. Baka padpada kay tigasat. Kadi, malipliputan. Manong nami imasadegak iti nakayelo ti arwaten nga babae. Itay palang mis-isip. Hay, umbaling kang istrubin. Okay lang, manong. Nagan mo, please. Susan. Wow. Nagan na laingan. Nagan laingan gat napintas. Agas kapintas mo. Dakikit nga lalaki, bulero kayo. Dakil ti pamatik nga asawa mo man, manong. At na nasawa, ako pa anak mi. Iso na lang ta. Ito lang na paniknikak nga, lipliputan na. What? Dito nga kinagwapo, liputan na katasawam? So, wow. Gwapo ak para king ka. Kaya talaga umat. Ito lang, di pa kita king cellphone ko. At din sanda kanya kaladawan ti asawa ko. Dito. Dito't asawa. Dito man ti lalaki na. Oh. Ano, brada? Sinsinubo na. Okay. At dati ti may isang restaurant. Hindi pa lang madbadlaw kung lipliputan akong ti asawa. Tapi ngamin. Tsaka mo, kapag siguro agkurkurak. Agkurkurang ka ti. Para kang kuha na. Ti kayat na kitri nabi. Mabambanukak man di kapag construction worker. Sa dati-dati nga naaram ti asawa ka. Nung mabaling kit ala. Wapay. Ada anak mo tindi asawa, manong. Nabit pa yung nagsina kami. Gabutan at damat na kayat na, di babae ng imtisyak, nga legal nga asawa na. Husto ni Purman. Ha? Husto ni Purman. Gaan niya. At padpada kayo nga malipliputan ko na. Di, Susan, mabaling harot nga, si kakinsiyak na ten? Ala, dagiti duwa ang malipliputan. Nung mabaling ko makakitsak maraming.
Ang problema kapag isot imuna, di ba? Nilakay mo. Kasalamat kanya. Numamuan ng tuman, awan tum ambalin nata, isot ang arti mo na. Baka no dyan, asawam, kanji asawak, kinanta mo pa dyan picture? Kinanta mo pa? Diyak ko na nakita eh. Ito yun. So, nilakay mo nita? Uwin. Danak yun? Awang pa eh. Ngayon nagsina kayo. Sina kami na. Tayo di, sinalusod ko na sinut na patpatig. Nusyak ko na di babae. Di babae pinili na. Kasta. Diyan na nga rin. Siya kakili siya kabit na nga rin din. Tsaka mo ah. Abin di mo mo. Nukat balayo. Jai. Di ka pagawit, itulod ka. Kasunod di kita kakaduam. Panahon mi da. Nagpakada-kadakwada. Tsakpay na nga eh. Alam mo nga na. Itulod ka to. No kawit ka. Ha? Di ka unang haradag paparte ka. Isang tignon tuminom. At pulutan ng latag. Tapos nung di ka sta, kababay mo agad arakak nga mang bisito keng ka. Taapay, at ako mapasama ka rata? Di ka di mahiliw. Ipanagnagta ka rin asawa ta. Nga noan niya't araramidan da. Aramidan namin. Ulit ako mat pa anak niyo. Ako mat pa anak mi. Di change partner. Sige, mga anak nga ro din. Okay. Nagsubliak ng rutihan di kakadwa. Hindi makasubliak manong kunakanyak ni Porman. Alis to kaman. Wen boss, naala ko. Sumurot kang gawanan ito mga pasamangan. Itulot ko di balayda. Ken sabali pa yung tinakpan ng itulot kang kuwana. Iti langit. Oh, anya langit din na yan. Iti malipliputan. Agpatpata kayo alak. Di asawa na. Isud na kita, boss. Impakita? Pakita. Asawak data ko na. Asawak mo data ko na. So nga ko na, datamad tayo. Kat mayat, boss. Itong gadlaangan niya. Apin ngamin nga, da kayo tinag-asawa kini bakit mo? Nga saan ko mga rejay na adat na ka na? Susan. Apin nga saan nga Susan? Kaya ako mapahamot pa na lato ti amin. Papel laing na dyan nagkinarya, nagpinirma amin. Dapat patag, titud mo arik na. Hagon nga ayatan di bakit ko? Ni Susan di kayat ko. Kastamat ka ni Susan. Dinanpagan anon lakay na. Siyak beten di kayat na. Oh. Baring no ta kami matlaing. Iti agay ayat. Agin inayat. Iti tungpal biya. Idin senyasen manunemi ni Susan nga agawidan nagpakadakmatan. Rodi. Lalaingem. Daki ngamin nga pada nga lalaki. Lalaingin nyo. Saan nyo nga hanyo baybayan di kiti asawa yo tapno handang isabot sa bali. Anti ko naman kiti boss. Saan da nga napudno? Tamom, oren no, anda pagkurkurangam ti may isang babae no talagang ipatpatig na ka. Ipatig na kandulat ta. Manong nemi, nagkuyog kami nga road kani Susan, kani itidalan mi, gabot arabiin, kat nasipnget manong nemi, idiadda kami ti kasipngetan, inarakop ko manong nemi sa ko inagkan di kitilips. Rodi, nagtutur ka. Kaslasana kung makatapel. Ada ka duwang jiwa na iyo? Awan, sisya. Wow. Agmalmalim. Agpatpat nagtakarot. Nisok ko na, no kayam. Di mat ko na mga mabambanog ka. Saan ka mapanog na sika? Sika siguro, kahit sigurado. Data talaga. Iti agkatuluyan itong palbihan. Manong nemi imbaga na agdigos kami nga duwa. Agandanda. Nailit ti banyumi. Siya akong tiyo muna.
Kang ka dumatitualyam, ha? Sige. Pagsukatak nga ron. Pabulutan ka short. Short? Short ko. Medyo nalukmag. Nalawa ang basta. O sige. Brief nga ron. Kukayat mo, mabungod ka ti pantik. Alam, sige. Awang ka rin di arwadan nila kay Montoy. Awanin. No, ada na bati, idi, pinuura. Basta. Sige. Muna kang ngartag dito siya. Nagdigos kami nga nagsaruno manong nemi kat idiagdigdigos sa kinasasaritak dito'y armas ko ni Jan ko. Sumrek ka ita, iti karkar na nga kuweba. Ha? No Jack Mariro, may bilang nga may ikasyam manong nemi isusan nga sembrekan dito Junjun ko. Da may kawalo anong nemi to'y asawak na nagbaling nga babae di biyag ko. Nga inasawak. Magkabuta isot makiisyam. Deto yan the luckiest woman in my world, in my life. Manong nemi nang ted itiya kabarbarong nga toothbrush. Dinil nakaktidanom kalpasan na nagtoothbrush. Kalpasan na manon nemi nakalukat ti ridaw ti kwarto nga simrekan na ditoyak bata na simrek inlakon ti ridaw inidap kon ti silaw si magpata ko ni ti katre dagos nga dagiti lips na manon nemi tinak inamalan kagadan ti managdakiwas dagiti dakulap ko manon nemi awang pulos ti taparte bagina kasbet kanyak manong padpada kami nakaslakay spas nga nga manadaga. Kaya dito yung anadlaw ko manong naming nga maililiwan ni Susan. Nabayag kanun ang maililiwan. Ang kasumat manong nami ti bayag ko maililiw numampay iti napan nga lawas lain iti udi napan ang pagustok iti asawa. Anong nemi nayanta nagiti bibig ko iti barukom na kabayatan nga dakdakiwas dakiti ramay ko iti baba. Impababakpay manong nemi ti ulok tapos di kastakit saan nga tiramay ko ti sumrek iti kuweba. Kaya mang pirit-pirit ti kang runaan nga bukto nga perlas iti tuktok ti ruangan ti langit. Yung dikit tingipen ko, kininikinit ko, dinilpatak, dinildilat ket kastaon ng manong nemi ti panagkasog ni Susan. Magustuhan na. Nalalay nga kanungan nila kayo. So kamas daw kanuno apay nga insukat nak ni bakat ko kanila kayo na change partner kat nalalaing nga kanungan impakita na met manong nemi no kasano tilaing na bumanas kadagiti alailo ngayon nak inarami tay kunadan manong naming agka sextiman kami. Nangro na lang arudan manong nemi, edita, imununa ang tinamitlo agundaway kit idi maikapat, si mabat matentirik nakman. Nalalayang ka nga talaga, ngayon ti asawa. Saan mo nga subsublian yung ti asawa, eh? Taasaan kong dumat na paspasublian ti asawa. Di akong kayat ti asawa. Lori siya, diyak mo tiyan kayat ti asawa. Yung maamuan ng tungatan, nga nagsisinukat tayo lang. Numaamuan da. Agawit ka nga inturbigan. Gawit ak tumbigan. Tapos kaya hasta makapagsarita kami na siya. Agsina kami. Pagtalawag to ni Suna, gabuta siya aktiling ipatak dari balay mi. Deto nga rod. Kasera mi deto eh. Ito numalpasin di pa nagsina mi, iti asawa. Sumangpit kanton. Tas kantek baling asawa. Ha? Uwain. Basta saan nakalipliputan ha? Sa mo turturadan tinaramid ti asawa. Sa mo ba't kararamid din tinaramid ti asawa. Uy. Datagayan ti rumpeng.
Basulda, isulat mo na. Halos nagpatpat kami basit lang nga oras ti turog mi. Namigatak pa lang mo na manunay sa ako sinakayan ti motorsiklok at ang may indanon manunay mi ti amamo ni Susan. Gapot na bahat ti motorsiklok manunay mi tinakidayaan mo. Inakon, kaon pa nagsubling ngay. Cellphone number mo. Eto tekstan ka tumunong tawagan ka. Ibagak ng umay ka. Ha? Basta irubat mo lang na kita rawan. Hindi sumang petak manong nimi na tatngak ti asawak nga madama mamigat. Abita ka lang agawid. Imyanam. Abi nga di mo mali yung text. Abi nga di mo yung tawag. Imyanak iti babaik. Ada babaim, liblibutan na. Sardan ka. Sikatin mo na. Ipakitakkan ka. Ito ang sakira, ang atakay datoy, dilalakim. Kat manipod na amwak, kat napaniknik ka. Si mapulak matan, tagbaling ang babae. Among ka din na sino? Ang makakabibigyan ko na sino? No asino ti asawa ta kabit mo, isumet, tinaalak, akasukat mo. Halya? Pagkunam, impakita na. Asawak deta ko na. Nga deta ka po na no apay niya. Nagginusto kami. Awanan ti karbang ngam ito dito nga balay, Linda. No makapangan kan, impakim doon dikit karawatan. Ken dikit ki gamit mo. Tapumanaw ka ni dito nga balay. Siya tilagal nga asawam. O, legal nga asawa. Durabang kang tupay. Kahit mo? Saan kan nga yeten? Gabutan na peklan ka mang lilipot. Uri siya. Imuna ka siya. Sikatin mo na. Binalas ka lang. Kinrumbeng lain. Nga mangalak mo din sa bali. Gabutan saan kan nga yeten? Jakon kahit ramanan ti babae. Nga dan sa bali nga makaramraman kang kwan. Kaya pingurd ka kinahit mo rin asawa la. Naman? Gaga nga, nagpatpada kami. Apay, maramid ba yan? Alisod di mo kan. Takalpasan na, pumano kan doon. Desoldom, ano nga sweldo? Gaga, itit ko pa kang katisweldo? Ardang. Ngim, awan kwarta, di dumahot kayo tilalakim. Di tawagam to may nakalan. Paro, di... Abay. Isina kong da diyang lalaki. Tapno, saan talang agsina? Di kan pagan orin no mamin sa kapulog at siya mga isinam. Saan nga makan kanak man? Maria kaot ka nga. Tapos hindi pa laing damo ka nga tayo nagkikuha kat amok. Nga atun nga lalaki tayo nagpasag ka nga. Gapata si ka nga babae, saan nga rumang na ayaten? Gapata, manglilipot ka, naarim ka, narukop ka. Ato ko mga pitikayat kong ipagaman nung naming mabanugak lang ko na. So di makapanganan, dinagdag ko, ingagin bakit? Tano saan siya aktibapan mga ipruwak kadagit arwatim tiyam. Iyan ta kalsada. Head mo, sanayin, siya kataan. Di na kayatin, di hangkamat kayatin. Oh, may laing mo. Oh, laing ko. Imbaga ni Susan, di asawa di kabit mo. Nga nalalaing ngam nila kayo na. Oh. So, nagbabawi ka to kaga. Agbabawi ka to. Panawan na kang tumad na dyan nga lalaki. Isukan na kang tumanin sa bali ng babae. Hindi awanan ti asawak manunimi tinawag ako ni Susan. Kumain hindi na ako may alain, ato karga. Motorsiklo man alukan ko. Agar ka na, tawang kita akti babalin ko arkilain. Ha? Sige, urahin ka. Di asawa mo nga awanin, pimanawan. Papanan na nga ta. Baka isuda balat again dito
kinasaritak na kimbalay, kahit no, asinopti sumubulag kasera, di kada, isunto ko na na. Baka ito yun, baka yung may dantod to. No, iso, di iso. Kasera man lang, dato kat balay ko, balay ta ka doon. Siguro din, hindi ka mga paglugahan ako, hindi ka mga arakilamon, tamay ka to yun. Kadagpay sumanong name, change partner, nag-change kami pa iti pagyanan. Right. Di lalaki ti asawak insang pet na di asawak. Di asawa ti lalaki ti asawak insang pet kumat dito balaya. Na ko mga rod. So da kumat mayat, iso da mati mo na. Ket oray na biit pa manong name ti panagdan nami kini Susan Mariknak nga talaka nga iso kumat ti rumbeng. Nadungo manong name na asikaso may gidyat launay nilinda keng kuwana. Nilinda sila mapilpilit ng trabaho. Sila tayo mapilpilit ng susurun ko sa trabaho. Ngayon ni Susan, maron nemi naragsak na isang nagtrabaho, nagluto, agdalos, aginaw. Nakasta nga maparag agtrabaho manon nemi. May sagana amin nga kasapula. Hirinto, tanilinda, idi, manon nemi, makamukalatan, datali, manatan. Amon Susan, Kararamidam saan pulos ka inaramid ka asawa. Kasta? So, mas dawak no kapay nga, insukat na ka rin nga lalaki, lalaki, asawang ka natungo ka. Kinapudno na, irimamuak nga, ada sa bali nga babae na, hamot nga na asawang ka, mo na, nga babae na. Nasartin ko na nagserbi nga na siya kang kuhana. Pambarakon, lipliputan na kamo, luklukon na kamo. Iso nga sika, dinakluklukkwen, tapno itultuloy ko tikidatumukin ka. Kahit mo ti anak, kawa na. Sige. Nung dinakman napututan ti asawa, sika ti magputot ka niya. Kasapulan, taanduwa nga talaga ti anak. Sige na kon. Kananad ka pa nagmanayom, tamotrosiklom, sa paam ti agawin, di ka umininom, nga di ka pa nakasagbad dito balay, ore uminom ka, no takam dito yun, ha? Uy, sweetheart. Eri adan talo nga bulan nagdandan na kami kini Susan manon name bagana. Nakalalayng ka, dididamo, didi pa iyom-yam mo di kasera, sut pa nakaalat. Kung na naman dilayak, anin, napanagnek ka, oh, positive. Talaga naglaing ka. Naglaing na di pulutan ko. Hana? Didi pinulutan mi iri. Ano pinulutan yung amin? Karne aso ken karne panyas. Kita ang nakaalak nga dagos. Ket kumusta nga tamot ti dating asawam? Ken ti dating asawa. Pada si manggit nga tawagan. Pambaraho na tawagan preso na. Sika, tawagan ti dating asawam. Padasak ba na tawagan? Nag-ring. Hello? Among nga siya? Rudy? Aba, dinilit mo yung number ko? So, hanggang nagpakita at dakang guta? Cellphone mo? Uy, dinilit ko. So, may lang ano mong ko ang siya tutuputawag? Sinunghangan ko masinungbaran. Kumusta kayo? Ganda kayo. Muna ka pa sumpatang ba't umuna dyan sa lutsud ko at sakti mo na nga nagsalutsud. Nakasikapit mo na. Well, nasikuga gadagos ni Susan. Naglayang ka kanya. Naglayang kami. Nakasaysaya ti Suna. Nakatungtung. Kaya nadungok. Naragsakak sana kang babawi. Katsi ka. Kumusta kayo man? Ano na gana na? Lando. Rolly. Lando. Ito, Rolando. Rolly. Lando. Ket. Ore nalalayang siya. Nalalayang kamat lang. So nalalayang ngamin ta. Dinakmat kami masango. Tikayat ko. Tikayat mo kita rin na bii. Ore ang madama ka. Kahit mo na ta, di ba? Kasta ka.
Ore no, nilanto kita kayat na nata. Dakao tiga di gundawin nga, di na masangon. Kawit. No, matipmod kami tinalaki ahang mo pilitan. Kahit mo kami inoran oras. Nagbababawi ka na lang. Rudy, legal tangang kasawa. Agsinublihan ta, please. Agbalin na ito nga nasyat kang ka. De. Itapay, tinakasara ka talaga. Itarom kayo. Aramidam lang takayat mo. O, ita si kamatin mo na. Nagtarom ka, nagdarom kami. Isin ako ni Lando. Nagsubli akin ka. Padasim ti mga riribok. Padasim ti mga gulo. Parpar tarupam. Sige, bye. Hey, hello. Ana, nagbababawi ka na kanong nagsubli. Kasi ka ano, nagtalaw ako na masublim. Ope kung magtalaw ka. Sikan ti asawak. Diyan kung kayat na dyan dating asawak. Kasi no may rood dito eh. Sagana ka latan ako no awanag. Kitisot iraraot na. Masapong nga dala tamat igamam nga bunang, kutsilyo, na umabalin na. Itawag mo nga na gusto ka kanya. Ha? Sige. No talagang ipatpatag na Susan. Lumaban ka. Uray no, saan ka nga legal ng asawa? Ilaban ta. Di pa nagpinpinatag ta. Madamat trabaho manong nemi itita umasudag ni Porman. Rudy, kumusta? Okay na boss. Nadlaw kang orat ka talagang naparagsit ka at nasaranta ka. Awanin ti problema. Awanin ka ba okay kami kay ni Susan. Kaya nga dating asawa, sanda ka nung okay ka dahil asawa ni Susan. Kahit nagsublikan niya. Oh. Hindi agreeing sa cellphone ko, manong naming up. Mabit lang, sir. Ay, boss, baka emergency na ito. Ni Susan na ito. Hello. Hada dito, iti asawa mo. Kahit, upuburo na ti balay. Kahit awan ti mga anawak yung kuwanat, awan mo, Pero kata tumawag ka karigitanod. Sige nga rod. Basta hanggang ako hanggang rumruman na tumawag ka tanod. Ito may titiluan dito nga ang babae. Kamay. Remaot ka no di asawa kiti balay mi. Kit uburin na ti balay mi. So mabilang sir. Boss tumawag ka si ti patanod. Lihepe ti tanod ti barangay mi manong name tinawagak imbagak nuan paspasamak nagtignay damat nga dagos. Kaya tumawag ti asawak manong name napasamak. Tiniliw da. Imbara na panti barangay. Madut na dahil na. Siguro tawag ba rin ni Hepe. Handa palpalusutan. Basa po lang bayadan na. Dikitin na. Dua perdi na. Tinawagan. Hepe. Ada balay suna na di barangay hall. Adamat barangay jail tayo. Kaso kapahot na tayo. Hepe. Kaya sige palusot ako. Hamo palusot na Hepe. Adot na dahil. Ungarod. Pa-estimate ko na din ang dahil. I-charge ko kay Kuana. Pangalan na nga pagbayad na nga ta. Nukas pagkarigan na awan pagbayad na. Pantay ta. Police station. Tayo nga mabalod. Sa alam makarwar na ito. Ano ata pagbayad na. Napang ko in-estimate manong name. Nagpakadak din. Purman. Saak na pa na mismo manong name iti barangay ko. Kaya tarantata ka. Apay, pilit mo pa lang kami tibagin mo saan ka na kayat, ha? Rudy, agsubli, kalpasan nga din ang tahil mo pa, pati balay. Dahil ito, balot ti bayadam. Intid ko kayong kuha na tinistaan, man. O ang pagbayad ko, magbayad mo. Saan nga dito barangay, ti pakibaludan. May balot ka sa police station. Hepe, mabaling ka di. Ipan yun di police. Sumurot na. Rudy, ang guntong ulitin. Dinaklay balbalo ipapabalod. Diyan tunong jak tuno kaya at jak tuno ulitin pwede rumaot. Bayadam tinadadahil mo di balay ko. Kasi nung oras ka makabayad at may balod na.
pangalak karon ti pagbayad ko, di siya kang sapol. Sige, mangaramid tengor ti kasaruatan ito. Mismo nga kapitan, manong Nemi, kaya dumapay nga saksi. Itiya, nagbaling nga saksi ti kasuratan nga pinirmaan ni Linda. Ngano di na mabayadan, iti uneg ti makabulan, ti balot ti nadadahil na, talagang isaklang kisuna. Nagkarimat manong, makabulan, bayadan na ito. Sa susukat cell number mo, sa talawan, o papapanam, talaga pasapul ka karili pulis. Nuwan ang tawagan nak manong Nemi ang pakpakawan. Wala, sige. Pakawalan ka tinarabid mo hanggang saan ka maawat pa. Haan kan ipatpatin. Nagpindasan ti biyag mi, kinisusan. Natapayin anak mi. So nga awatin mo ti kinapudno, nga saan nga sikat kataktakulay na ikot itong palbiyag. Bayadam na tayo dinadail mo. Ikarigado nga bayadan, tanusan, talagang ikaso ka. May namit lang binayadan manong Nemi sa nainulit. Saan guntun nga ramitin? Ti rumaot nga agdadail? Dapat lang. Tiyak doon naramitin tig lalaki. Bakit sinubanan ta saanin nga mabalin? Uri anyat araramitin. Agsaklang ka man muna. Sige, agsaklang ka. Sikamatin mo na. Naramid mo't ngayon mo na. Basol mong metlang. No kumata nagbaling ka na pudno kanya. Hang kumanagbanag ti kastoy ti amin ti relasyon ta. Umanaw kan. Saan ka doon nagpapakita? Gapotawanan ti bibiyang ko kanya. Saan nga pulos kan nagpapakita manong Nemi ti dating asawa. Naragsak kami kay ni Susan nang ro na idipas ngaynan ti anak mi. Ni Rodi Jr. manong Nemi. Kalpasan ti doang atawan, napasarunuan ti may isa ka babae. Kalpasan ti doang atawan, another babae. Gusto na, taldon. May sabay, barbaring lalaki, tapos dua lalaki, dua babae. Kaya pa sumano. Dua babae, dua lalaki. Inauna nga lalaki, kaya inaudi. Burdek ti lalaki. Nagpalay kaya ni Suna, manong Nemi, kaya no may panggap iti dating asawak, awanin ti damag ko kenkwana. Naragsak kami ti asawak, agraman na giti upat nganak mi, iti lugudan nga saan kami nga nagkasara iti asawa. Tumting to siguro ti kundaway, nga mabaling kong tumad nga kasara ti asawak. Iwan kung ti amin dito abogado, Desak pakit amon no sa diot ti asawak baka ket no natayen. Dito nga rot ti pagkasalita akmanaong katagyaman aklaunay ti laing mo nga nangibasa ket samay kumat at dapat ni batik nga adal liwliw nga ket pagsarmingan ti biag ballaag kadagita aramid ti sanga na siya at akitumat lang ti madusan o aramid kayo. Toy nga rot agyaman nga pagayam mo. Rodi. Thank you, Rudy. Tingin ka, paligbore ka pagkasalita, mga makaitad, iti adal. Kada kita aramid na.